Okay, so today tuturo ko sa inyo kung paano mag-record ng mga video sa desktop or paano mag-live stream ng mga videos. Actually, madali lang siya and nakita ko lang din siya or napanood ko lang din siya sa YouTube. So, isi-share ko siya lalo na sa mga Pinoy na nakikinig nanonood nitong video na to. Ah, ganito siya, tuturo ko siya paano. So first, kailangan nyo munang i-download yung tinatawag na Open Broadcaster software, which is ito yon, si OBS. Click natin siya. So once nandito na kayo sa page na to, what you can do is kung naka-Windows ka, di-click mo tong Windows, or kung naka-Mac OS ka, Mac, or kung naka-Linux, di Linux. So ganito yung itsura. Actually, once ma-download mo na siya, try nga natin i-click. So, ito, download. Okay, so download installer, pwede mo siyang i-download using torrent para mas mabilis. Ewan ko, naging mas mabilis sa akin na dinownload ko siya via torrent. Or any of these options will work. Pili ka lang kung anong OS mo. So once ma-download mo siya at ma-install mo na siya, ito yung magiging itsura niya. Share ko lang din. Sandali ah. Pang OBS. Okay, there you go. So ito. Once may download mo siya, ito yung makikita mo na screen. So, what you need to do para makapag-umpisa kang mag-record ng um, mga videos mo or ng mga gusto mong i-stream, una is you need to click this. Click mo yung add. Actually, kung makikita nyo, meron na akong mga pre-selected kasi yan yung current na settings ko dito sa pagre-record ng OBS screen. Pero what you can do is you click on plus and then kung ang gusto mo mag-add ng ng window capture. Ibig sabihin ng window capture, yun yung screen na i-record mo. So in this case, pag click mo yung window capture, magkakaroon ka ng ganito, window capture. So pwede mo siya i-double click. And from there, pwede mong piliin dito sa window kung ano yung gusto mong i-record. In this case, ang pinili ko is yung OBS 22.0, which is yung OBS software. Kaya ko siya nare-record ngayon. So hindi ko na lang siya kiniklik kasi at the moment nare-record ko rin siya eh. And then the next thing that you need to add is yung mga audio output. Input, ibig sabihin, itong mic na ginagamit ko, which is naka Jabra Evolve, ganun din yung output. Ganun din yung output, which is Jabra. Media source, wala naman ako inilagay dyan. Actually, pwede natin yung tanggalin. Okay. Ayan, tinanggal ko na. So, the next thing that you need to be aware of is yung setting mo kung paano siya kung ano yung output niya, kung FLV, kung ano yung format ng output niya. Naka-default siya na FLV. Though ang naging challenge ko sa FLV, um, hindi ko siya ma hindi ko siya ma hindi ko siya ma-edit using Vegas Pro. For some reason, siguro may specific setting doon na hindi ko alam. Kasi typically, ang ginagamit ko na file format is MP4 kapag nag-edit ako sa Vegas Pro. So, what you can do para mapalitan yung setting na yon dito. From FLV, pwede mong gamitin MP4, MOV, depende na lang sa preference mo. So,
Yun lang yung mga basic na settings na chine-check ko. Pero let's go through the other settings of OBS. And by the way, OBS is open source, so libre siya, which is a good thing. Hindi ko pa na gagalaw masyado yung iba niyang settings for live streaming, lalo na kung meron kang DSLR na gusto mong i-interface sa computer mo. So, ang output niya is 1080. Ano pa ba? Advanced settings. So, yun, explore nyo na lang siguro yan. Pero yung mga basic items lang siguro na um, kailangan mo maging mindful of is yung sources kasi dun siya magre-record. And then, once ready ka nang mag-record, pwede mong i-click mo na lang yung start recording, which is ito. Oh, yung pala, one more thing. Pwede mo palang iset kung saan masisave yung file. In this case, yung sa akin dito sa recording path, si Windows Admin Videos. So, automatic dun mag-upload dun magse-save yung video mo after mo mag-record. So, all you need to do is just click on start recording and then once you're done recording, stop mo na lang siya. Tapos, kunin mo na yung file mo kung saan mo siya sinet na mag-save. So, yun lang. Hopefully, naging helpful tong video na to. Um, if kung nakatulong to sa'yo, like, comment, and subscribe para makapag-add pa tayo ng iba pang video na pwede kong ma-share sa inyo. And at the moment, nagre-record din ako or nag-upload din ako ng videos regarding Mist Survival. So, if you're interested sa Mist Survival, just click on the other videos. So, yun lang.